Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Matagal ko na hawak tong mga to. Ang Akome S1 Plus, S dahil square or rectangle, okay, square. At R1 ba? C1 pala, circle pala, hindi pala round, okay? So, kamusta naman ang experience ko sa kanila? Take note lang, isa lang pala ang nagamit ko sa kanya, okay? So, medyo matagal kasi na-drain ng battery nito, kaya medyo natagalan yung video. So, kamusta naman ang experience ko dito sa S1 Plus? Para sa 1,399 pesos ayun yung nakita ko sa Shopee store nila. Okay, links will be at the description down below na lang. Not bad ang build quality niya, kahit na 1,399 pesos lang siya. So, yung housing niya, like yung sides, bakal pa rin naman. Mukha naman mukhang bakal pa rin. At saka feeling ko bakal pa rin talaga yan. Tapos sa ilalim, parang may clear glass ba to or plastic, not so sure. Pero maganda naman ang itsura niya. So, no problem. Tapos, syempre, pagdating sa screen, glass siya. Ang pinaka-problema ko lang is yung glass nga niya, yung glass screen niya. Parang walang coating of any kind. Kasi talagang super fingerprint magnet niya. As in, makikita mo yung smudges. Like ngayon, pinupunasan ko, makikita mo talaga yan. Pero syempre, dahil 1,400 pesos lang to smartwatch na to, hanapan na lang natin siya ng screen protector. 'Di ba? Para hindi siya maging madumi tingnan. Pagdating sa physical buttons, meron siyang back button, which is yung pinaka-button niya, at saka yung, syempre, yung scroll wheel. Scroll wheel ba? Scroll knob. Basta yun. Pagdating sa scroll knob, okay naman yung feeling niya, pero sa totoo lang, di ko siya nagagamit. Kasi, pag nakadikit na yan, di ba, pag suot mo na yan, nakadikit na siya sa balat mo, sa mismong braso mo. So, ang hirap niyang ikutin kasi nakadikit siya. Okay, so medyo may maliit na design issue lang dyan. Okay, so, ayun. So, hindi ko nagagamit yung pagiging scroll wheel niya. Tapos, yung back button, hindi ko rin nagagamit. Kasi meron namang swipe function. Like, swipe from left to right, magbaback na siya. Pero nagustuhan ko ang silicone strap nila. Okay? So, medyo smooth siya. Hindi pala medyo, smooth na smooth siya. For me, not bad. Kasi para sa 1,400 pesos, hindi ko alam paano nila nagawang ganun yung precious. Based sa build quality pa lang at saka yung silicone strap pa lang. Ewan ko, may laman pa ba to? Pero, mabigat-bigat siya. Hindi siya yung parang hollow. Sabihin ko na kagad, ang feel ko, ang pinaka-selling point nila dito or ang pinaka-feature nila dito na hindi naman nila ine-emphasize, okay? Pero for me, ito ang pinaka-selling point nila, ang battery life, okay? Kasi dati, nabanggit ko sa mga other smartwatch video review ko, pangit yung mga big brands natin, like yung Samsung, social, di ba? At saka yung other watches, sa totoo lang. Kasi meron akong personal kong smartwatch. Nung bagong bili ko siya, every 7 days ko siya charge. Eh, yung mga Samsung, meron yung wife ko, halos every 1 to 2 days, kailangan mo sila i-charge. Sablay yun, di ba? Siyempre, pag nag-out of town ka, ayaw mo may dala ka pang charger. Kasi iba yung charger ng mga to di ba? Hindi mo sila Type-C lang So, from June 28, 3 p.m., chinarge ko na siya up to 100%. Ginamit ko siya ng July 2. Okay, siguro mga 2 hours, ganyan. Lumabas lang ako saglit. Then, around July 5 ata, okay, gumamit ako ng around 6 hours. Ito talaga, lumabas ako. May natira pang 82% sa battery niya. 8 days. 8 days ba? 7 to 8 days, di ba? Nagamit ko mo pa siya twice. 82% pa siya. Matinding standby time yun, Okay? Pero yun nga, tinesting ko pa siya. Yung standby time niya. Pagdating ng August 7, okay, August 7 1 month nang nakalipas. Okay? May 20% pa siya. Grabe. Ito na ata yung pinakamatinding standby time na nakita ko sa isang smartwatch. Okay? Na-experience ko. Okay? So, hindi lang siya, actually, nasa papers ba siya? Actually, hindi ko na binasa kung ano yung mga specs niya or claim ng mga company. Kasi, bihira talaga nila nakukuha yung mga, battery life. Okay? Pero ito, okay, standby time talaga, umabot ng 1 month. Tapos, sinabi ko rin dati na hindi talaga ako into sports or workout modes pagdating sa smartwatch. Kasi hindi talaga ako nag-i-sports masyado. At saka,
workout talaga. So, workout halos wala talaga. Okay? So, pwede nyo pa rin naman gamitin to para dun sa mga yun. Marami siyang workout modes. Okay? May 100 plus ata siya. Tapos, IP67 rin. Water resistant siya. So, pwede nyo rin ipang swimming or water sports. So, syempre, hindi perfect ang watch na to. Okay? So, hindi ko rin naman in-expect talaga na perfect to dahil ang mura lang niya, di ba? Pero, yun nga, may mga software problem siya, mga bugs, ganyan. So, unang problem or issue na nakita ko is yung audio Bluetooth. Kasi pwede mo i-connect rin yung audio mismo ng phone mo papunta dito. Okay? So, dito lalabas yung sounds niya. Kasi may built-in speaker rin siya. Kaso yun nga, nung in-on ko, parang hindi ko makonect yung phone sa watch or yung watch sa phone. Vice versa. Either way, iisa lang naman ang meaning ko. Okay? So, kinailangan ko ata i-toggle ulit yung audio off para lang makonect siya. So, medyo may bug lang siya. Next is yung pag-scrolling niya. Hindi ganun ka-sensitive or hindi ganun ka maganda ang pag-pick up niya ng inputs. Okay? Based sa mga touch. So, kasi gusto ko pa mag-scroll. Kunwari, nag-scroll ako. Pero, minsan, natitreat niya yung scrolling ko as pindot. Okay? So, akala niya, nagpindot ako ng something. Yung parang, siguro mabilis siya mag-pick up. Nag-scroll pa ako, pero pag ganyan ko, pumindot na siya. So, yun. Hindi ko alam kung software problem ba yun or hardware problem. Hindi ako engineer sa mga tech. Okay? So, ayun lang. Yun lang yung paggamit ko. Tapos, third naman, yung parang yung pag-lift mo ng wrist mo, di ba? Kailangan mag-wake siya. Papakita niya yung oras mo. Minsan, hindi gumagana yan. Okay? So, kailangan mo ulit i-toggle on and off yung function na yun para siya gumana. Like ngayon. Ayan, gumagana naman siya, okay? So, gumagana siya ngayon, pero may time na ginamit ko siya, hindi gumagana. And lastly, parang mahina lang yung speakers niya. So, pwede mo nga i-connect yung phone mo at maging, eto na yung audio source mo, yung speakers niya. Pero parang mahina yung speakers niya. Check out na natin. So, eto na yung speaker test ng S1 Plus ng Acome. So, kamusta naman siya? Naka-max volume na to So, max na to. Ito na yung pinakamalakas na kaya niya. So, napakinggan ko to. Okay lang. Hindi mo masabing sobrang hina. Pero medyo mahina siya para sa max volume na. Dahil pag hawak mo yan sa wrist mo, pag nakakabit yan sa wrist mo, talagang ilalapit mo siya. Kasi medyo mahina nga siya. Tsaka pag nasa open air ka, mas ibang labas ng mga sounds. So, ito naman ang mic test ng S1 Plus ng Acome. So, narinig ko na to, not bad naman yung mic niya. Medyo malinaw naman siya, pero yun nga, nakadikit ako sa watch pag nagsasalita. Okay? So, pag medyo malayo ako ganito, medyo malayo ako. Actually, hindi ko pa narinig kung medyo malayo ako kung kamusta naman. So, kayo na makakapagsabi niyan. Naka-speaker ngayon yung cellphone. So, kamusta naman? Mic test, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Not bad pa rin naman to, okay? Para sa price niya, which is 1,399 pesos, sobrang mura na niya, okay? Tapos, halos lahat naman ng basic function, meron naman na siya. Actually, pati yung call function, bonus na lang yan. Dati kasi ang smartwatch, hindi naman basic function ng calling di ba? So, recently lang, medyo nagmura na ang technology, kaya may speakers and mic na yung mga murang smartwatches natin. Tapos, di ba, yung sinabi kong pinaka-feature pa niya, which is yung battery life. Okay? Halos hindi mamatay-matay tong watch na to. Okay? Hinihintay ko talaga siya mamatay. Pero yun nga, tinapos ko na ng 20%, 1 month. Okay na yun. O nga pala, nakalimutan ko rin na banggitin yung app niya, which is the Fit app. Okay? So, download the Fit app na lang, okay? Sa Android sa akin, okay? So, tapos yun na rin, para ma-pair nyo siya. Anyways, links will be at the description down below na lang, guys. Thank you for Acome. Acome for sending these watches, okay? So, sorry, hindi ko na nagamit tong kabilang watch kasi medyo gahol tayo sa oras. Marami tayo ginagawa, okay? Pero yun nga, available also in circle form. C1. Di ba? So, C1 and S1 Plus. Okay? Links will be at the description down below na lang kung gusto nyong bilhin to. Like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!